to get it when I want. You were pouring out your love. I could never get enough. Now I'm dealing with this. O, ayan! Asan yung kailangan ko ng isang friend para makapag-hawak ko kayo? Ano magpasan? Dala. Bago ang lahat, wala naman tayong hindi naman ito birthday. Ito ay isang sorpresa mula sa isang kaibigan na si Emel! Yan, dahil nanalo ka ng tournament, yan ang bigay ng Emel! Mobile Legend! Akala ko M. Luilier. Hindi! Yan ang galing kay Kuya Will! Okay! Ayan! Okay! Bago may go on your console, dapat ka muna mag-wish. Okay? Ito na. Fish! Hello! Ayan! So, eto na ang iyong Ayan. So, eto ang kanyang letter na kanyang sinihanda. So, maaari ko natin basahin. Ayan! Basahin! Merry Christmas sa'yo. Salamat sa suporta. Merienda ka muna. Si Kuya Will bahala.